lisod makagusto kung di ka gusto niya. Pero mas lisod kung naana siya'y tagiya. Kung mangilog ta basig pa ingos problema. Sa rent a car? Oo, ako ano ba? Nangita lagi yung masakyan ng tanga. Sakyanan ba nga pwede na mo maabangan ng bala na mo eh? Asa mo pa ingon? Maglag lang yapon. Pero pwede ta makahangyo diya sa iyo mo? Oo, pwede hangyo man kay. Salamat kayo. Salamat. Sa gwapa gid mahangyo gid mo. Siyempre, basta guwapo ang buwang iyo. Rato permanente kang mahal. Nganong naing ani ako lay nag-antos ani nga pagpapag. Tapos sa kadere, kanina na ka ba? Di ba kita ay taga? Tapos sa kadere! Nangayon mong discount. Wala ka magkadere! Sorry, babae! Naman na ba ka? Kanina ibang presyo na ako ng bana! Minyo na! Minyo na? Imo ng bana? Sigurado ka imo ng bana? Tagal lang magagyaw-yaw di agangoy wala. Ikaw ba? Wala ka ba? Kita ka ng short-short. Magkiyat ka ba? Sakit mo. Tuparan na imo sa kasera! Wala mong gilmida ka gibuhat ko na niya god. Ako kabit? Mas kabit pa na imong naong kaysa akong naong. Di na Kira, sikinsak ka! Sikinsak ka ka! Nagkiyat ka sa kumbana! Nagkiyat ka! Kabalagi ko! Pagkutuklod ba ko? Wala ko ni klase mong bana. Yan, ako sa mga tare, ako sa mga- Hangyo na nimong banang discount sa ako. Usa ka discount! Discount sa unsa man ka discount? Usa ka klase nga discount? Discount sa sakyanan. Ano ba? Sakyanan, daghang ang sakyanan? Uy, of course. Hilas! Mahal ako yabi. Hilas! Ka. Hilas! Nakita kami yabi. Sa lugar ka na? Yabi na. Nagang. Yabi. Naparinta lugar ka? Anong parinta ka? May parinta ka. Baba maghilom ka! Dili kang Kaya isipan ni Mama Maut! Dili mo ko na siya. Utrupag ka! Utrupag ka! Bahawan niya! Utrupag ka! Sakit na sanay mo! Sakit tayo! Saan siya klase nga pay? Naalaan ko kapit! Hey, excuse me na. Akala mong bana kung pudyutol, kising-kising ka sumi. Che, dahil ba yung naong nagbana mo damage? Naong ni mo! Kaya ano? Tatagig ka! Atay, ay kung pag-inat ha, kaya ano day. Kita ka sa akong nga nag-shirt, hindi ka kiyatan day. Masisira ko day. Hilas! Uy! Ayaw ba? Hoy! Wala mo siya. Ayaw mo yun. Ginamit ko po! Hindi na kayo sa iriban! Naunsa man ka. Naunsa man ka. Hoy! Hoy! Naunsa man ka. Ha? Wala ako ginakalawa niya! Ano ka doon na makasamuha? Dili na ako ni kapitoy. Nahangayon ako maka-discount mo. Ako ba yung magduda? Ako ba na? O kita man na siya. Gag! Muna imong gag! Makaya ka, wag kayo nagtugpas sa imong dugan! Gag! Pagkakay mo sa kuha! Nakapagkakay mo sa himlan! Pero masakpan po Kunin mo! Ako yung mga nanay. Kami ka rin yung mga pagsumunay. hangtod makamove. Discount! Usa ka discount! Discount! Makagubag relasyon kong Discount sa pagkabagabi! akong pagbati. Alam at kwantahon. Unsay Okay, cut!